ano sana ko ini pati niya ka nang hindi na ako kabigay sa'yo kailangan anak buhay ni tatay mo mag ano lang ng baybay pakiyakutan magtan mo ng pala kaya yung sinigil ko siya Bakit umiiyak si Vanessa? At pa kayo nag-iiyak? Kasi po, kuya, naiintindihan ko naman po yung kalagayan ni Papa kasi sobrang hirap din po si Pa. Nag-iiyak ka na kayo. Wala na siya may tulong sa inyo. Papa mo. Nagsabi man na wala ang may tulong. Hirap din sa buhay, tatay mo. Opo, sobra po, hirap din po yan kasi wala po permanenteng trabaho. Kaya minsan po, kung may problema man ako, akin na lang po, di ko na po sa kanya sinishare. Kung saan na lang po ako nakilos. Ito ang palatuntunang tunay na lingkod bayan. Ang programang tututo sa kapakanan ng mga mamamayang kapos sa kapalaran. Si Kuya Val Santos Matubang, ang inyong katuwang. Si Kuya Val, kasangga sa kahirapan, kaagapay sa kalusugan, kakampi ng mga inaapi. Magbibigay pag-asa sa mga taong nawawala na ng pag-asa sa buhay, sa mga batang biktima ng kahirapan, sa mga matatandang napapabayaan. Si Kuya Val, ang inyong sandigan. Val Santos Matubang, sa palatuntunang lingap sa mahihirap. Manamin po si Vanessa. Padala ko nito, Kutsun. Shout out kay Lina Barbose at kay Risa Love. Pakalingap mga kaibigan. Bili ako ng Kutsun po, electric pan. Tapos another 25 kilos of rice para po kay Vanessa. Doon tayo mga kaibigan. Salamat po kay Lina Barbose and Kisalab. Nagbigay po ng 2K si Kisalab. And Lina Barbose po 5K. Makalingap. Ito may binili akong ano Kutsun at saka electric fan at bigas para po kay Vanessa. Makalingap mga kaibigan. Si Vanessa po ay wala ng asawa, wala ng juwa. Walang juwa, walang asawa, may tatlong anak. Namatay po yung asawa niya, Magalingap, last two months ago, mga kaibigan. Tapos, siyempre po, walang trabaho, at may batang maliit. Malungkot ang buhay po ni Vanessa, mga kaibigan. Sana po kung mag-asawa si Vanessa eh, si Virador na lang po ang kanyang asawahin. At binata si Virador, si Javier De Leon. May anak na si Virador, Matic, di ba? Sana kung mag-asawa man si Vanessa po makalingap, Virador na lang. Para ano, buy one, take three. Ang tayo, sir. Ang tayo, mga kalingap, mga kaibigan. Let's go. Tara po dito kay Vanessa. Tayo, kina Vanessa. Tapoy. Ano si Vanessa? Masinsya ka na at maraming blessing ay dito kami dadaan pauwing ano dait. Okay.
Alam ko, yung kutsun mo, luma na rin. Tapos meron kaming ano, electric pan. Ito, electric pan. No? Ha, para kung mainit. Yan, oh. Bagong-bagong electric pan. Tapos may bigas tayo ulit. Para hindi tayo maubusan ng ano, konsumo. Ah, kumusta ate? Ah, lang po, kuya. Kumusta ang buhay? Okay lang. Kumusta mga anak mo? Okay lang po sila, kuya. Ayan. Ang dami po talagang tumutulong sa amin, kuya. Tatay mo to? Opo, siya po. Tang, ay ka rito. Tay. Ah, si Kuya Bal po ito. Huwag kang magalit sa amin, ha? Na andito kami ngayon. Kasi gusto naming magbigay ng konting tulong sa anak mo. Tay, Jeprox ka. Ha? Wala kang ibang asawa? Wala naman pa ako, sir. Ilang anak mo lahat? Anim lang ito, sir. Anim ito? Pang ilan si Vanessa? Pang apat sa ano, kasi bang siya ang pinaka Mabuti naman po at andito kayo sa tabi niya. No, at si kawawa po, tay. Namatay pala asawa niyan. Sabi ko, huwag mo na mag-asawa at tatlong anak, maliliit pa. May sir, naano ako sang kamutang anong ha? Hindi ko natutuluhin mo anak ko yan. Hindi mo natutulungan? Ito lang, sabaw ko lang siya mag ang anak buhay ko mag sabi ng pala, nakiakutan ng baybay. Kaya mo lang yan. Ano ko sa mga anak? Mabuti nga niya po at nasumpungan ng mga scout natin dito ni Jose Andrino at ni Popsi TV. Tapos napuntahan po natin. Gusto ko naman maanang natin makabamang siya. Kunting maka yung trabaho ba rin niya maano ba rin. Yeah. Ano? Sana ko. Ini pati niya ka nang hindi ako sabigay sa'yo. Kailangan anak buhay ni tatay mo mag ano lang ng baybay, pakiyakutan. Magtan mo ng pala. Kaya yung sinigil ko siya. Bakit umiiyak si Vanessa? Tapos kayo nag-iiyak? Kasi po, kuya, naiintindihan ko naman po yung kalagayan ni Papa kasi sobrang hirap din po si Pa. Nag-iiyak ka na kayo. Wala na siya may tulong sa inyo, Papa mo. Nagsabi man na wala ang may tulong. Hirap din sa buhay, tatay mo. Opo, sobra po, hirap din po yan kasi wala po permanenteng trabaho. Kaya minsan po, kung may problema man ako, akin na lang po, di ko na po sa kanya sinishare. Kung saan na lang po ako nakilos. Balikit tatay mo, maitim na puti ka. Mana ka sa nanay mo? Siguro po. Tay! Nasaan si misis mo? Wapo eh, matagal ng mga siguro, gisanyos na, nandun tapos sa ano, Kamalig. Naghiwalay kayo? Nag, ano nang, yung asawa ko, nag, ano eh, nagpa, nagpasawa po ng iba. Ito na lang na, kiniisan ko lang ang mga anak ko, na makalaki ko. Iniwan ka niya, maliit pa yung mga bata. Maliliit pa. Bakit daw iniwan po kayo ng asawa nyo? Kasi, kahit, ano, trabaho mo, pag ang asawa mo naggawa ng ganyan, talagang hindi mo na yan. Ikaw ba ang umalis o siyang umalis? Siyang umalis. Hmm. Ako palagi na sa trabaho man. Kasal ba kayo ng asawa mo? What? Na, amo man. Kasal man. Hmm, kasal kayo. Yan mo tayo at yung nakalipas, nakalipas na. Ano? Huwag mo nang isipin yun at ilang taon na kayo hiwalay sa asawa mo? 12 years na. Matagal na pala. Tagal na. Buhay pa man? Buhay pa? Buhay pa. Ilan taon na siya ngayon? Siguro may git ng mag-ano, sobrang magpipiti na po yun. O sakali mantay na mapakinggan kanya, anong mensahe mo sa kanya? Sa asawa mo? Ni, yung gusto mo daw pang sabihin pa. Analisa, kaya may nag-ano dito,
may tumulong dito para sa pamilya natin. Kaya lang, kayang naririnig mo, Nalisa, sa pagsabi ko. Kaya Nalisa, kaya tayo ka man nag-alis ng bahay, wala naman akong magagawa, gaya ng kagustuhan mo, kaya muna nga masasabi ko, sir. Asawa ka. Meron ba silang mga anak ngayon? May anak silang bago? Wala man. Wala naman. Ah, wala silang anak? Wala naman. Kumusta man siya doon ngayon sa asawa niyang bago? Eh, sa ano ko sir eh, sabi, iniwanan naman yung asawa ko doon. Yung lalaki ng ibang babae na naman. Kung sakali tayo na bumalik si Annalisa sa'yo, tatanggapin mo ba siya? Ako, iyo po. Hanapin namin. Gusto mo? Iyo po. Anong gusto ko sa asawa ko naman, sir? Ilan nag-ano na ako, nagsusog na sa kanya, dalawang susog na ako, amo pala ang gawa niya. Ako iyan na iniwanan siya, king uwi siya, paka ako ko sa inya, sir. Tatanggapin mo siya? Tatanggapin ko. Pero ang ano ko balang, sir, biloy po sa kanya, hindi na siya mag-ulit ng ginagawa niya sa akin. Ayun, tinutukan na lang yun. Ngayon, tatanggapin ko siya para sa pamilya namin, sir. Yung anak ko, isa-isa eh. Wala naman nag-ano, sir. Sa arang yan, nag-FDS. Hindi ko na asikaso wakas ko. Annalisa, saan ka man ngayon? Ito si Mr. Mo. Ano pangalan mo tayo? Valentin Piedad po. Valentin! Ay, Valentin. Ayun si Valentin. Tay, kung sakaling nakikinig siya sa'yo, sa atin ngayon, anong mensahe mo sa kanya? Na ano, i-welcome mo, kung ano. Annalisa, king nandiyan ka lang. O, naririnig mo ang boses ko, Annalisa. King gusto mong uwi ka, tanggap ka dito sa bahay ko. Kaya, pag nakauwi ka dito, kung gusto ko lang masabi sa'yo, huwag ka nang uulit sa gawa mong sa akin. Kaya, di okay ka dito. Ilang taon siya tayo nang wala dito sa'yo? May 10 taon? 12? Mga 12 na siguro. Matagal-tagal na, no? Matagal na. Nag-aaral pa itong mga anak mo sa elementary. Yung bunso namin, nasa magdadalawang taon po yun nung iniwanan ni Mama. Ilang taon na ngayon? 13 po. Eh, matagal na pala, no? Halos po, nasa magto 12 years na rin po. Meron ka pang galit sa nanay mo, te? Sa totoo lang po, hindi po yun maiiwasan kasi iniwanan niya kami, maliliit pa kami. Tapos, porkit naghihirap kami, naganap siya ng iba. Porkit ganun lang yung kayang trabaho ni pang ibigay. Pero nakaipapan akong gusto niya tanggapin ulit si Ma. Pero feeling ko ayaw naman pong umuwi pa nun kahit nung kinausap po ay parang ayaw niya pa. Siguro po iniisip ko na lang po baka pag dumating yung time na mahina na siya saka na lang siya uuwi dito. Pero sabi ni tatay mo, ni papa mo, pag bumalik daw, umuwi daw dito, tatanggapin daw niya. Ikaw, okay lang ba sa'yo? Welcome naman po dito sa amin. Wala naman pong problema. Tay, alam mo kung saan nakatira asawa mo? Hanapin namin, kami maghanap. Sa ano, baryong ano? Kumon po. Kumon sa po, kumon, sa Kamalig. Okay, sige. Iyan mo yung address ha? At hanapin namin doon. Yun po yung pinaplanuhan ko sana, puntahan po siya doon. Alam naman, alam ko po kung saan siya nakatira. Kakausapin ko po sana kung gusto niyang umuwi dito para may mag-alaga ng mga bata. Kaso parang tuwing pag kinakausap ko po siya, parang ayaw niya po. Yung parang malamig po siyang kausap, ganun po. Siguro iniisip ko po, ayaw niya na sigurong mag-alaga ng mga bata kasi naranasan niya na po dati. Para ba yung gusto niya po yung maginhawang buhay? Ang nanay mo, mama mo. Siguro ang pinakadabi sa ating gawin dito, pabalik namin. Tay, liga rito. Alam ko tayo na masakit sa'yo yung pag-alis ng asawa mo. Pero sa kabila ng lahat, ikaw ay sinaktan niya.
Handa mo pa rin siya tanggapin? Handa mo pa rin siya tanggapin? Handa po kasi. Kahit na ganito ang buhay namin, kahit na inano niya na ako, nag ano siyang dalawang bigay sa akin mag ano, tanggap ko pa rin siya. Sir, pag umuwi siya. Bilib ako tayo sa pag-ibig mo sa asawa mo. Wala ba diyang galit na namumuo sa puso mo? Ikaw ay pinagtaksilan at iniwanan? Wala naman po, sir. Ako ikaw magalit. Unawaan mo siya? Inawaan ko siya dahil, ano, sir, kahit ang trabaho mo ganito, ang binibigay ko lang sa kanya, kahit kaunti lang. Okay naman, sir. Kaya lang, siya naman nag-alis sa amin eh. Ang asawa ko. 12 taon kayong iniwanan. 12. Ikaw ang nagpasan lahat ng hirap. Po. Ngayon, basta ganun lang tayo yung sasabihin mo na pag bumalik siya, natanggapin mo? Tatanggapin ko po, sir. Gusto kong umuwi nga na dito dahil yung anak kong isa eh. Nag-i-school nila, wala nag-iintindi pag nag-i-hipdi eh. Itong anak kong isa, mayroon na, hindi naman nakapag-ano, kaya paanuin man ang anak ko. Sabi ka na sa asawa mo, tay? Sabi ka na sa asawa mo? Miss na miss mo na siya? Tay. Sir. Kung miss mo na daw pa. Sabi ko nang parang kuwan talaga, gusto ko umuwi na siya. Gusto mo na siyang mayakap? Tay? Po. Gusto mo na mayakap si misis mo? Po. Wala pa? Baka pwede mo na isi si TV mayakap mo. Gusto ni tatay yung asawa niya, gusto na mayakap. Sabi ko wala pa yung asawa niya, ikaw na yakapin nga niya. Oh, sige, yakapin, magkakapan kayo. Yan. Alam mo tatay, yung ano mo na magpakapiling mo yung asawa mo, nasa sa'yo pang desisyon yan. Okay? Kung ano po yung nasa puso mo, ano yung tinitibok ng puso mo at ano yung nasa isip mo, yan po yung sundin mo, okay? Maraming salamat. Tay, sa tagal ng panahon, no, 12 years silang iniwan, pero yung puso niya handang magpatawad. Yun yung iniisip kasi siguro ni Tatay Kuya Bal para sa kanilang mga anak. Kaya yung galit sa puso niya na ginawa ng kanyang asawa, binaliwala niya. Na ngayon, ang gusto niya, makapiling niyang muli yung kanyang asawa para yung mga anak nila, at lalong-lalo na ito kay Vanessa, na ganito yung nangyari, na meron maging kaagapay sa pagpapalaki ng kanyang mga apo na anak ni Vanessa po. Ganun po siguro. Ikaw ba kung sakaling ikaw na sa kalagayan niya, yun yung gagawin mo? Siguro po Kuya Bal, pwede ko pong gawin. Kasi bakit? Para po yan sa mga anak namin. Mm-hmm. Opo. Kahit anuman po yung bigat na kasalanan na gawa sa akin ng asawa ko, para sa mga anak namin, gagawin ko po yun. At lalong-lalo na sa ganitong sitwasyon kay tatay. Kaya pwede po na mangyari at gawin ko rin po. Tay, sana mahikayat namin na bumalik ang asawa mo. Kung babalik tayo yung asawa mo, tay, yung bahay mo na yan, papagawa ko yan. Tapos maglagay na tindahan dyan para may libangan kayo. Usapin natin, ha? Ni, paano mo siya makumbinsi yung nanay mong bumalik? Kakausapin ko po sana siya lang personal para maipaliwanag ko po sa kanya lahat. Lahat-lahat po. Willing naman po si pang tanggapin siya. Mm-hmm. Pero sana pag dumating po yung time, wala na pong sumbatan ng kung ano-ano pa po. Yun lang po ang gusto ko po. Magandang gawin natin, sasamahan namin kayo. Hintayin nyo kami dito. Balik namin. Ano tay? Hindi ka naman tinagmamadali, no? Hindi naman. Para mas maganda po kasama kami. Kasama kami maghikayat, maging encouraged na bumalik sa iyo. Ano? Tapos, paliliguan kita. Pagupit ka pa. Pagupit, pagong damit. Pag sumama, mag-hotel kayo. Ano? Sigurado ka na wala na asawa yun, baka mayroon pa. Ang sabi ng wala naman yung lalaki, iniwala naman yung asawa ko. O saan nakatira ngayon yun? Saan nakatira? May bahay po sila dun sa Kamalig, sa Kumon. Pero may nabalitaan po ako, umuwi daw po ulit yung lalaki dyan. Oh.
Pero si mama naman po yung nagsusumiksik ng sarili niya dun sa lalaki. May kunta ka doon nila? Meron po. Sige. Gusto naman po kasi si mamang pauwi ng lalaki dito para daw po dito sa mga bata sa amin. Kaso si mama po yung ayaw. Ang problema, hindi ko pa po siya nakakausap ng personal kasi pag sa cellphone po, parang ang lamig niya pong kausap. Siguro ang pinakamagano talaga tayo, puntahan natin yung personal asawa mo po. Para makausap ng maayos kung anong gusto niya. Ilang taon na yung asawa, ano, yung asawa niya, yung nanay, mama mo? Senior na po yun, nasa 60 plus po siguro. O tay, ilang taon ka na tay? Ikayo po, ilang taon ka na? Ano na po? Sobrang 50. 52 na po siya. Mas matanda siya sa'yo? Sino matanda, ikaw o siya? Siya. Siya. Senior na pala? O, paano yan? Senior na pala? May ilang taon na yun? May 60 plus na? Oo. Ang pagkakaalam ko po noon, nasa 60 plus na po yun. Kasi dati pong tanod yun dito. Dati yung tanod dito? Oo. Nasa 60 plus na po. So sana makausap natin at makabumalik kayong tatay. Yung lalaki, taga rito yan eh. Yung lalaki? Taga rito. Bakit sumama doon? Iligawan niya? Iligawan niya. Alam na may asawa? Kahit dito pumupunta yun. Yung lalaki. Dito nung bahay ko, pumupunta yan yung lalaki. Barkada mo ata yun? Hindi naman, hindi ko po yun. Ano, tuanod lang po yan sa ano dyan, sa Imagaan. Ngayon, nagalis na siya dahil wala naman siya sa ano, pagkatanod. Tinanggal po sa pagkatanod. Tinanggal sa pagkatanod. Nung malaman po na karelasyon si mama. Tinanggal po siya. Ano kaya? Baka nahiyang bumalik dito at alam ng tao na nagsama sa iba. Baka yun ang dahilan. Baka gusto niya sa ibang lugar kayo magtira, sa ibang lugar, para hindi alam. Kasi baka nahiya na bumalik. Ano kaya sa palagay mo? Ako sila, mga ano ko yan, dahil dito na ako na, ano, nasa sa kanya, king, ano, sa ano niya. Ito naman siya, maiwanan na bahay dito. Na, ano, maiwanan ko ang bahay dito. Dapat niyang tanggapin lahat. Gusto ko. Yung kahihiyan, di ba? Kung willing po talaga. Yung talagang gusto niyang bumalik. Yan lang ang inano ko siya. Gusto ko bumalik sa dito. Tanggap sa dito. Bahay. E tanong ano niya sa amin. Tanggap ko pa rin. Dahil yung mga anak ko. Kasi ibang anak mo tayo, nasaan yung ibang anak mo? Juan, nasa nasa Cavite po yung isa. Tapos yung isa po na dyan sa binisitan yung isa po sa pinangkapanganay mo? Yung pinangkapanganay ko. Okay. Nasa ano? Oh, ito. Oh. Ako po yung pinakapanganay. Ikaw pinakapanganay? Yung sumunod po sa akin nasa Ugod. May asawa na? Oho. Lalaki, babae? Babae po. Tatlo po kaming babaeng nagsurunodan po. Yung mga asawa na lahat? Oh, tapos yung... Bali, dalawang lalaki na lang po ang walang asawa. Yung bunso po namin, saka yung isa po sa Cavite. Hindi napunta rito yung mga kapatid mo? Hindi po. Kasi bagong panganak po yung kapatid ko sa Ugod. Yung isa din po, buntis, na andyan po sa binisitahan. Saan yun? Diyan po. Sa unahan itong Imagaan po. Doon po sa sumunod, diyan po sunod na baryo. Ano yung isa yung kapatid mong sumunod sa iyo? Yung bunso po namin sa babae, pang lima po. Wala pang asawa yon? Meron na po, buntis. Buntis? Oo. So, siguro tay, mapuntahan muna namin yung asawa mo kung papayag na umuwi dito. Kung ayaw niya, wala tayong magagawa. Ano po? Ikayatin namin na ano? Sama kayo ha? Ni, sama natin ito pagbalik namin. Ha? Saan yun? Sa daraga? Ano po, dito sa Kamali. Sa Kumon po. Sa Kumon, malapit lang yun. Oho. Wala pa yung isang oras. So, ito, nagbili ako ng kutson sa inyo. Ay. Opo. Salamat po kay, ano, kay Lina Barbose.
Bili kami ng kutson, tapos electric fan, at meron kaming binili ng bigas po, mga kalinga, mga kaibigan. So, meron pa mang sukli dito, 2,000 pesos. Okay. Also, kay, ano, kay, Rizalab, Kisalab, Kisalab, 2,000 ulit. Diba, pasalamat ka sa kanila? Maraming salamat po kay Ate Rina, ano? Kay Kisalab. Kay Ate Rina Bal... Lina Barbosi. Lina Barbosi po. Maraming salamat po dito sa binigay ninyo po. Tapos kay Kisalab. At kay Kisalab din. Ayan. Po. Maraming salamat po dito sa pera. Ayan po. Kay, so, salamat po kay Kuya Jose po. At kay Tatay Papsi po. Pati rin po kay Ate Maramara. Maraming salamat po sa inyo. Kasi kung hindi po sa inyo, hindi po ako dito mapupuntahan. Thank you po talaga. Ito po yung tulong natin sa tulad po nila na talagang hirap din sa buhay. At paano po ba ibsan yung bigat? Yung ano po, pasanin ng ano, kabigatan ng problema, ng kawalan. Kasi ate, maraming anak, yung tatlo, palili. Ay, ito yung ano, naniligaw sa anak mo. Okay lang po ba? Bes po. Manok ka, ito yan, magalang ka. Magalang ka. Tay, tanggapin mo ba yan? Engineer yan. Pwede po akong manligaw sa anak niya, tay? Bakit naman, sir, hindi? Ang kaya ko lang po. Okay lang, tay, na manligaw yan sa anak mo. Okay. Oh, sir, engineer, wag ka na magsumama sa amin. Oh. Ano, Manisa? Dito kayong dalawa, tigakasalo kayo. Dito na. Tayo ka. Kunin mo yung anak, kunin yung anak mo. O kunin mo, yan o. Pakarga ko sa bilis. Yan. O, mga ninong dyan. Ninong. Ay, Papsi. Si Andrino. JP, akala ko mga ninong ka. Yan na. Tayo ka. Tayo ka. Yan. Ay, bagay na bagay kayo. Dito ka sa kabila, ate. Yan. Ay, bagay, picture natin. Yan o, tingnan rito. Bagay na bagay o. Oh. Oh. Engineer! Oh. Natanggap mo ba yung mga anak niya? Tuwa si ano o, si Tuto. Ah. Oh, po. Sa hirap at gina. Toy, meron ka ng papa. May papa ka na, okay lang? Ha? Laksan mo. Papa, engineer, agol. Engineer yan. Ano? Daddy. Daddy. Bago naman, daddy. Yan po. Hey, congrats, meron ka ng bagong asawa. Tinan mo na kung gwapo. Tinan mo. Ano, gwapo? Tinan mo, gwapo. Ang mga ni Pipas, Pilo Pascual. Bagay kami dalawa. O, dito mga ninong. Tito, at ikakasal natin. Dito. Kasalan ni Blos. Engineer. Nina. Sana naman mahalin mo yung mga anak niya. Opo. Huwag lang si Vanessa. Sa hirap at ginhawa po, eh, itataguyod ko sila. Manasildo sa kanya. Manasildo. Sa kanya pa rin, lahat. Oh, ano mga tanong mo sa kanya, te? Kay engineer. Engineer, handa mo ba kung mahalin kahit lima na apat ng anak ko? Sabihin mo, hanggat nito kami. Ano? Ina, engineer. Handa ka po ba? Oh, okay. Kasi mo loob mo. Oh. Anak mo ba akong mahalin, pati ang anak ko? Habang buhay, sige na. Buti pragahan tayo. Tumingin ka lang sa ato. O yan. Eyes to eyes. Eyes to eye. Eye to eye. O sige na. Hindi na kaya. Ikaw, engineer, handa mo bang tanggapin yan? Handa po, Kuya Bal. Bubuhayin natin ito. Ano natin? Ikaw lang? Dinamay pa. Dinamay pa ako. Ninong naman kayo. Siyempre, sama-sama tayo. Oo, oh, ganyan. Sige na, joke lang ate, baka sabihin mo. Ibirador ka lang. Payag ka, engineer, ka ibirador. Ay, depende po sa bahala kung sinong gusto niya sa akin. Picture ka, mayroon yung picture ng ibirador dyan. Picture ka. Paano yung asawa mo? Ay, ano na muna siya doon. So, mga kalingap, salamat po kay Lina Barbose at kay Kisalab. Yan mo ate, pagka may mga gustong tumulong sa iyo,
pupunta ulit ako dito, dito no, para magdala po ng tulong. At hanggat nandito ang Team Kalingap, at nandito kami, ay anak kaming tumulong sa ano, sa inyo. Yung problema sa tatay mo, ay pabalik namin dito, no, na mapunta natin yung ano. Ito si Mirador! Ay, gwapo! Nakita mo na eh! Ano masabi kami, Mirador? Ano masabi mo dyan? May itsura naman po. Itsura na? Oo. Meron din po. Alika dito, engineer! Ito ang mas Mirador. Kung ikaw magpipilihin, ito ba? Ito? O ito? Saan ka dyan sa dalawa? So, walang asawa po. Ha? Sa walang asawa po. Walang asawa ito. May asawa ka na. Kailan ka? Talo ako. Talo ka. Huwag ka na dyan. Kailan ka lang ay. So, mga Kalingap, ito po muli. Nagkatuhaan lang po kami. Okay na ba itong kutson sa'yo, Vanessa? Opo, mapapalitan na po yan. Pagkatan kasi biyak po yan sa gitna. Yung kay mama pa po yan, yung binigay sa akin. Tinagpi-tagpi ko lang. Yes, meron kayong electric fan na bago. Maraming may salamat bigas po. Tay, huwag ka tayong malungkot, tay, ha? At sana makabalik ang asawa mo dito para magkatulungan kayo. Anong ba, tay, ang pwede mong gawin yung mag-asawa kung sakaling bumalik dito sa ano? Halimbawa, wala na si mga ibang mapuntahan, kayo na lang. Ano ang gusto nyong gawin para mabuhay kayo? Gusto mo pa. Gusto mo nang ano yung... Yung gusto ko, nag-aganta ba kayo, sir, sa pagbuhay ko, nagkawa para akong ano, na sir, damulat. Pag-tabang ko ba? Gusto daw, tagalugin mo pa. Ano yun? Gusto daw po niya kung sakali, ano gusto daw niya po panganap buhay, makakuha kalabaw daw po siya ng kalabaw. Kalabaw? Oho. Ano po ang kalabaw? Pang ano lang po, pang sauning ano. Hindi ka malang mag-tricycle? Padyak? Hindi po siya marunong. Magtinda ka ng ano, ng mabilisang kwarta. Kasi kalabaw, matagal yan. Tapos pag nakagat mo ng ahas, patay. Limawa yun. Tapos sa bundok. Kikiam, di ba? Gumulong, patay. O, itanong mo sa, kung bumalik man ang ano mo, asawa mo, tanong mo kung anong pwede niyong mapagkitaan. Di ba may mga rolling store, no? Rolling store, may mga laman lahat. Tapos, ikot kayo dyan. Kasi may senior naman na kayo. Senior na asawa mo. Kung gusto niya ng rolling store, limawa, yung parang padjak baga. Ano lahat yung mga paninda, may palamig. Ano tay? Wala man siyang lupa. Walang lupa. Bakit tayo gusto mo ng kalabaw? Ano meron sa kalabaw? Dahil na ang kalabaw, kahit na ipag-araro mo sa ano, palaya. May bayad. May bayad. Araro po. Yung mag-ano, sir, magtanggro man na makisawagan ng ano, kopras. Pwede rin. Ang ano, magkano ba ang kalabaw ngayon? Malang kalabaw dito, no? Oh, mahal po yung kalabaw ngayon. Tay, magkano kalabaw dito? Siguro ko. May git siguro ko, sir, ni ano, yung mga ano saan, kantidad 40. 40 ng kalabaw dito? Ang 40, may git ng 40 yung siguro. Maliit pa yun, yung 40. Yung pangsaog, pangsaog na. Bunlo. Bulo. Ayun. Maganda rin ang kalabaw kasi pwede mong gawing hanap buhay eh. Pagka may mga nagpapahakot ng nyog. Kasi parati naman po siya sa palayan po talaga yung trabaho niya. Hindi po siya sanay. Sige lang. Ayan mo tayo ha. At tay, ayan mo po ang ngayon muna ang gawin namin, paano natin kausapin ang asawa mo. Ha? Na bumalik sa iyong piling at muli kayong magkasama. Wala ba kayo pinag-aawayan noon? Ba't umalis ang asawa mo? Baka meron kayo pinag-aawayan?
ako siya, masabi ko lang, natula sa mag-asawa talagang mag-diskusyon na ano, dahil yung asawa ko ayaw mag-rina ng ano ko, di, ang ginawa niya, nag-less na lang siya. Naman ko siya sa kanya ay ano. Baka nagalit na yan, di ka nagpapagupit ng buhok. Eh mo tayo at sino itong nakapula? Yan po yung bunso namin. Ayun ang bunso mo tayo? Grade 7 na po. Natitiis ng asawa mo na iwan yung anak mo? Natitiis na siya. Mga 12 anos na. Natitiis niya na hindi makita yung anak ninyo? Sa totoo lang po kuya, meron pa po kami isang kapatid yung pinabili. Madami yung, madami yung kwento ah. Nasaan na yan, kapatid yung isa? Hindi ko po, nakita ko lang po yun, nung baby pa lang po, mga 3 months po. Ngayon po, siguro nasa Bayawas po ata. Mas bunso yun? Oo, pinakabunso. Sumunod yun sa kanya. Bakit tayo? Nasaan yung isa mong anak? Hindi manap, na ano ako, kung saan na dinala ng anak niya. Ah, umalis dito, may dala? Pinabili. Saan binigay? Pinabili. Pinagbili? Oo, yun po yung balita namin. Pinabili po. 500 daw po yung gumawa po ng kasulatan para pamasahe po. Papunta niya dun sa lalaki po, yung asawa niya. Eh, pwedeng bawiin yun? Kaya yun po yung kapatid po talaga namin yun. Kasi ako po nagalaga nun sa ugod nung maliit pa po yun. Ako yung nagpapatulog nun sa duyan. Kasi nung umalis po ako doon, umalis din po si mama sa ugod kasi nagkaasawa po si mama dyan sa ugod. Tapos umalis po siya dyan, yung bata, iniwanan, pinagbili daw po kay Ate Sunya daw po na liyagas. Babae po. Ay, yung kapatid po namin, lalaki, yung nagbili po yung babae. Ano pangalan ng bata? Hindi po namin alam kasi baby pa po nung pinagbili. Binaguhan na ng pangalan. Oo. Pero sabi nung kapatid ko pong isa yung taga-ugod yung sumunod sa akin, kamukha daw po nito. Ito yung pinaka-ano nyo, bunso? Oo. Tapos yung sumunod yan, saan? Yun po yung pinaka- yung daladalan niya? Oo. Masalimuot tayo ang kwento ng buhay mo. Pwede pang ano, pang MMK. Ano? Ilang ulit na po yun si Mama Pig, pinuntahan kung saan si Mama napunta para tayo sinusundo ni Papa para pauwiin kasi si Mata. Ngayon baka naman bumalik na at may edad na, senior na. Di ba tayo na? Nasa kanya na po yung desisyon. Kaya nung anak ito? Di niyo sa kapit. Akala ko anak mo na naman yan tayo. Di man? Ito? Kapitbahay din po yan. Ito lang anak mo sa una. Tapos, yung unang mong asawa, unang mong naging jowa, meron na asawa ngayon? Oo, meron na po yun ngayon. Meron na? Oo. Matagal lang nag-asawa yun? Siguro po. Buwan pa lang po siguro. Buwan pa lang na ano? Nag-asawa kasi dati may communication po ako doon tapos binla ko na lang po kasi ayaw naman po magbaya dito sa bata. Nag-asawa siya? Yung... Pero mas nauna po ako nag-asawa. Oo, naiwalay po. Di yung pagkamatay ng asawa mo? May asawa na siya? Oo, meron na ho. Kasi pwede man yung pwede ka magkabalikan ay kung sakaling wala pa siyang asawa. Ayaw ko po. Ayaw mo na doon? Ayaw ko na po kasi... Kahit po anong gawin niya, hindi na po ako sa kanya babalik. Binubugbog ka ba? Oo, nung nagsasama pa po kami. Mabuti naman at nagustuhan ka nung namatay na asawa mo? Oo, buti pa nga yun. Sobrang bait po. Kahit na ikaw ay may anak na sa una, tinanggap ka pa rin. Oo. Para pala si Engineer Agol. Engineer! Ah! Kailang ayaw niya sa iyo't isawa ka na raw? Gusto kay Birador? Attorney man yun. Attorney man, attorney ito yun. Kahit ako, attorney na ako kaya sa engineer. No.
Ate, pinapatawa ka kita kasi malungkot ang buhay mo eh. Marami kang karanasan sa buhay. Siguro kung wala ang Team Kalinga, patong-patong yung problema mo, no? Yung bigat. Para kang ano, binagsakan ng lupa ng langit. Oh, at least po ngayon nawawasan na. Gumaan-gaan na po. Gumagan-gaan na, no? Oo. Oh. Mm. Tay, ikaw tayo, mabigat ang pakiramdam mo? Hindi naman, girl, dahil natuwa man akong naanwan yung anak ko. Sa asawa mo, paano yan? Tara. Ayaw mo na asawa mo? Oo. Oh. Ayaw mo na, ayaw mo muna asawa mo. Kung ayaw, di, ayaan mo siya. Akin nga, ayaw, oh. Di. Wala naman tayo kayo magagawa. Magagawa na. Pero, tay, pagbalik namin dito, punta natin. Ano, masakaling bumalik sa iyo. Nakapahintay lang ng sundo. Bakit gusto sunduin ay? Okay, sige. So, alis na kami? Vanessa? Ha? Opo. At, maraming salamat ko po, Kuya Bal. Thank you po talaga. Engineer, paalam ko na. Alam mo na Marisa. Vanessa. Alam Marisa. Alam Marisa. Marisa ng bago ah. Ah. Grabe sa lawaan ano. Ang dami pong babae. Hindi pala di pa ka nakalis. May iba ka ng Marisa. Sorry ka na ko. Tayo may 1,000 ka tayo. Bili-bili mo ha. Para ano po. Eh meron kang ano konting mabili-bili po dyan kung anong gusto mong bilhin. Alam mo, tayo lang natin na. Thank you. Agad dun, sir. Galing sa farm. Lalakad yung kalabaw. Simula farm hanggang dito, maglalakad yung kalabaw. Tumbado yun pagdating dito. Okay. So, alis muna kami at pauwi kami muna ng Camnorte. Apo. Ang balik namin baka sa ano na? Ano ngayon? September? September 10 po. Katapusan? Dali. Ay! Katapusan ha? Apo. Ha? Apo. Dapat magpag-upit ka ng buhok. Kasi dapat ka eh, tapar makita mo asawa mo ay guwapo ka. Gupit. Tapos, eh? Tapos, bili tayo ng damit nito, yung bago, RRJ. So, tuloy na kami, ha? Sige, tay. Kasi maraming salamat po, sir, sa inyong lahat. Amon ng tabi, sir. Mabaano ko, maraming salamat po. Uling mensahe mo, te. Uling mensahe mo. Sa nanay mo, anong masabi mo sa kanya? Ma, kung sakali man mapanood mo ito, nasa sayo po kung gusto mo po uwi, umuwi. Pero kakausapin ka po namin dyan na umuwi dito para po sa amin. Kahit po, wala na po kaming maliliit na, wala na po kayong maliliit na anak dito. Para na lang po sa akin din at dito sa mga apo mo po kung gusto mo po akong tulungan. Ano pangalan ng nanay mo? Annalisa po. Annalisa. Annalisa! Gusto mong bumalik. Sabi ni Tatay Valentin. Tay, ano tawag sa ni darling mo? At ano tawag sa iyo? Pa. Ni misis mo? Ano po? Ano tawag sa iyo? Bebe ko, darling. Mahal. Mahal? Asawa o no? Mahal. Mahal? Bebe ko. Sabi ni Mahal, Valentin, ini tayo, pwede kang umuwi. Malaking tulong yung kay Vanessa. Alang-alang sa mga anak nyo. Ito si Vanessa, oh. Tulungan nyo po na ano, makapaghanap buhay kayo. Opo. So yun lang, wala ka ng ibang, ano, kay mama mo? Basta po, ma, welcome ka po. Kung uuwi ka po, welcome ka po dito sa amin.
sana kung magdesisyon ka man pong uuwi ka dito, yung talaga na pong bukal po sa loob mo at talagang gusto mo po talagang umuwi. Yung hindi na po magbabago, huwag na po sana yung gaya ng dating aalis babalik. Ganun po. Ano ba ang ginawa niya? Bumalik tapos umalis naman? Oh, nung maliliit pa po kami, pag sinusundo yan ipa kung saan po kasi napunta siya, sinundo na para umuwi dito. Tapos pag wala naman si paminsan na sa trabaho, naalis po ulit. Ganun siya, no? Oo. Gusto ay layas? Yung gusto niya po kasi parang wala ba yung, wala ba siyang unang pamilya? Wala siyang unang pamilya? Wala po kami. Kayong pinakaunang pamilya? Buti naman. Sinundo na yun ni ito muntik pa po yan sana ipabili. Buti na lang sinundo ni pa. Ito, sinundo ko yan maliit pa doon sa ano. Aning lipasin sa Bantaron. Maliit pa yan. Ayaw niya talaga. Siguro po ito. Kaya iniisip ko rin po. Baka kung sakali pauwiin ko pa alagain ko nito. Baka ay, ayaw niya po. Yung po rin yung iniisip ko. Sabi mo na hindi naman na mag-alaga sa bahay. Sabi mo na hindi mo pa alagain. Ma, hindi ka naman po, hindi ko naman po ipapaalaga itong bata sa'yo. Yung gusto ko lang po, may magtagatingin-tingin sa amin, yung may makakausap po ako, yung may mapagsasabihan po ako ng mga personal kong problema. Kaya sana ma, kung nakikita mo man ito, mapapanood, huwag ka po sanang magagalit kung naikwinto namin yung mga bagay na iniisip mo. Baka isipin mo kasi siniraan ka namin. Hindi po ma. Nagkukwento lang po kami. Gusto namin na bumalik ka dito? Gusto ko lang po sana namin ni pa na bumalik ka dito. Mm-hmm. May tutulong naman po para at least mapagaan-gaan po yung buhay. Magninegosyo kayo ni tatay. Kaya sana umuwi ka na ma. Magtinda kayo ng kalabaw. Ay, magtinda kayo ng kalabaw. Kikiam, hotdog. Ano tayo no? Okay. Sige ni ha. Okay. Tay, alis mo muna kami. Opo. Ha? Opo. Salamat po. Kuya, kuya ba? Sa inyo po, kuya. Ito si Ate Edna, asawa ko to. Si Ate Edna. Ate Edna Vlogs. Salamat po. May bigas kayo. Pwede rin namang kabaliktaran, halimbawa. Yung para magsisi siya nung nagawa niya dati, mamahalin na niya yung mga apoy. So, mga kalingap. Pwede rin ganun. Parang anak niya na rin po, baga kung ituring. Nagawa niyang mali dun sa una. Umawi naman siya dito sa mga kahit sa mga apoy na lang po. Kabaliktaran niya. So, yan po, mga kalingap, mga kaibigan. Punta kami kay Vanessa po para dalhin yung tulong. Maraming masalimuot na kwento po ang buhay po nila. Sa papa niya po, sa mga magulang niya, at sa kanya mismo, mga kalingap, mga kaibigan. Mabuti po at nandito ang Team Kalingap para tumulong po sa kanila, mga kaibigan. Liki-liki yung ano mga kalinga po. Yung palayan, liki-liki. Walang tubig po. Uhaw sa pagmamahal. Mga tigangers, you know, uhaw sa pagmamahal. Tigang na tigang yung ano, yung lupa. Tigang na tigang yung lupa. Makain tayo! Yan! Ay, ayo. Okay. Basta lang naman 'yan, wala problema 'yan. Huwag lang tao. Oh, sige na, kaya kanina na. Kainan na. Ay, bawal kami mga kalingap at may apo ng baon.
magastos pagka sa si restaurant kumain. Wala ko tsara. Nasaan yung lasan yung saan yung mga plastik? Ito. Sige na. Ay, malamig din hangin. Risko. Barang dari mundo, bigyan mo na. Oh. Ano kayo? Kahit nagdala sana tayo, ang dami nun. Sabi, mayroon eh. Pero ilaw. Wana! San kilo yun, ang dami nun. Yung mga anak mo. Nato po. Sabawan mo nilang kanin. Kaso, hindi po. Dumating pa nga po sa time na ako po yung sinisisi nila sa pagkamatay ng asawa ko. Ganun ba? Vanessa, gusto kong malaman yung nasa loob mo, damdamin mo. Para din, siyempre, at least alam po namin yung sa loobin mo. Sa ngayon, talagang ano yung feelings mo ngayon? Hirap na talaga yung hirap, nandiyan ba talaga sa yung hirap? Opo, nandito po sa akin yung hirap. Tapos, yung sakit po sa kalooban ko, yung marami po ako iniisip kasi yung ibang tao po dyan, hindi man lang maalala yung mga anak ko bigyan. Tapos, hindi po naalis sa isip po na ako po yung sinisisi nila sa pagkamatay ng asawa ko. Wala naman po kay gusto nun. Gusto lang po ng asawa ko maghanap buhay. Hindi ko naman ginustong pamatay yung asawa ko. Sana kung mapapanood nyo man to, hindi ko tuwins to. Nung nabubuhay nga siya, natitiis niyong hindi man lang pahiramin kahit pambili ng gatas ng anak ko. Pati po itong mga anak ko ngayon, ngayon pong wala na yung asawa ko, isa pa rin po sa tinitiis niyo. Di niyo man lang maabutan ng suporta. Alam ko po, may problema din kayo. May kanya-kanya kayong iniisip. Pero sana, di niyo po, di man lang dapat niyo kalimutan itong mga anak nung pamilya niyong namatay. Bakit, Vanessa, parang ikaw pang sinisinis ang nangyari? Parang ganon? Opo, may nakapagkwento rin po kasi sa akin, kamag-anak nila. Tapos, sabi po noon, alam mo ni, yung, ano, yung isa nating, ano, ikaw, anya yung sinisisi. Kasi daw, pag umiinom daw, pinapagalitan mo. Sabi ko naman, nag-explain naman po ako, sabi ko, concern lang po ako sa asawa ko. Pinapayagan ko naman po yan mag-inom. Concern lang po ako. Kasi pag nalasing po yan, may makuha pong kaaway dyan sa labas, paano na po kami mag-iina niya? Paano naman po kami, yung mga anak niya kung may saka, mangyari po sa kanyang masama? Wala ba may gusto na ano, mangyari sa mister mo yung nangyari sa kanya? Tapos, naiintindihan ko naman po yung gusto nila na
kung gusto ko daw po magtrabaho, ibigay ko na daw po tong mga anak kasi mga anak ko po kasi may gusto daw pong kumuha. Ipapampon, parang ganun? Po, ganun po. Pakalibing po kasi nung asawa ko, kinausap po nila ako na sabi nila, ano nang plano mo sa mga anak mo? Tapos, sabi ko po, dito lang po sila sa akin kasi kakamatay lang po nung asawa ko. Inisip ko, sabi ko, baka mawaliw na ako nito kung kukunin pa po yung anak ko. Sabi ko, yung gusto po magbigay sa akin ng suporta sa bata, tatanggapin ko po. Yung ayaw, okay lang po. Kaysa sabi ko, baka po may masabi pa kung ano-ano. Kasi nung nabubuhay pa yung asawa ko, ganun po talaga sila. Kung mapanood man po nila ito, sana maintindihan po nila kung bakit ko to sinasabi. Kasi yun naman po yung katotohanan. Gusto ko lang po sana ng suporta dito sa bata, pero di po nila maibigay. Magkahirap din sa buhay? Opo, pero opo, may problema po yun ngayon. Pero yun po, straight na pong hindi nagbibigay kasi nagbitiw po ng salita sa akin dun sa chatan mismo nung kapatid ko. Hindi na ako magsusuporta dyan sa mga anak mo. Sino ba yung jojokoy mo? Hindi ko na po babanggitin ko. Pero sa side mo, sa side ng lalaki? Ng lalaki po. Kaya yun po, talagang nakikimkim ko po lahat. Lahat-lahat po, nandito po sa loob ko. Sabi ko, kung gusto po tumulong, tulungan na lang po ako. Hindi yung kung ano-ano pa po yung sasabihin. Tapos yung iba nga po, di naman nagtutulong. Sasabihin pang, oh, may gustong kumuha ng anak niya, ayaw ibigay. Ang sa akin lang naman po, paano naman po yung damdamin ko? Kamamatay lang po ng asawa ko. Tapos gusto po nilang kunin yung mga anak ko. Sabi ko, hintayin na lang po, sana nilang makarecover po ako. Bago ko po ito ibigay. Saka po, gusto ko na may ganun na po kalaki ito. Napayag ka na yung tatlo, ay mahiwalay sa'yo? Hindi po. Ito ang palatuntunang tunay na lingkod bayan. Ang programang tututo sa kapakanan ng mga mamamayang kapos sa kapalaran. Si Kuya Val Santos Matubang, ang inyong katuwang. Si Kuya Val, kasangga sa kahirapan, kaagapay sa kalusugan, kakampi ng mga inaapi. Magbibigay pag-asa sa mga taong nawawala na ng pag-asa sa buhay, sa mga batang biktima ng kahirapan, sa mga matatandang napapabayaan. Si Kuya Val, ang inyong sandigan. Val Santos Matubang, sa palatuntunang, lingap sa mahihirap.